Ako po ang inyong lingkod, Mayor Alfe Soriano ng Bayan ng Malasiki. This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Govwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito. SBM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Programan magipasabi na saray matuan nagagawa ed balay, probinsya, bansa, tanjat intiron mundo. SBM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Kaulo, Kantabayo, say lawas kaaro tang kapaborito yo. Joseph Kanilang Bakani. SBM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 na kabuwasan. SBM Amag-amagan agaw na Biyernes Pangasinan Dagupan. Wadyalaso, Saray Balitan Matwa. SBM say kabusol na Saray MBTF managbalitay tilatan fake news. SBM Saray Balitan Matwa biya ipasabi na say lawas yun kaaro sa ikapaborito yu JCB Joseph Kanilang Bakani. Kaantabay timot jad technical side, si Mr. END, Engineer Nixon Dakal. Ay age, agaw la na Biyernes at atang tanagagik pet sa 8, at bulan na Mayo at taon 2026. Kumusta kilad tan? Kadagiti manalon tayo apo, kumusta kayo tan? Ne, amagalari tatanuman o daralusan niya dali nanto. Lapod sayay putang na panaon. Ay, mantatanam kaila o dinoon din eh. Ne, walay advice. Yan nayari, jad July kuno, so pantanam yula, lapod sayay so El Nino. Babagada agagik, yan nayari, i-adaptimat. Ay may sarili tayo at sa eso kipapasan na panaon ay ano nangyari at mantanam kayo la jad July si katutay babagada agagik July ano nangyari jad July ta jad July kuno mamauran la panaoy nap pero magano tani walay unsabi balot JCB iya bagyo ay pantarian tiagag tani sa ibabagada medyo maksilya so saya ay so JCB JCB
Aliwa JCB, Maxil Subagyo, si Kaloy. Aliwan si ka. Si Kaloy. Ay, Maxilya ko no, si Kaloy. Saan nga rin man tumbok ni, di ba? Dwara ni may manuntumbok. Bagyo at tatang tanagagik, kanyan. Siksikason tayo, tatang tanagagik. Maong lamay maalwar, pianjaruntan, arawi at ibabagadan, disgrasya. Pero ang tuya balatay, so tatakutan na saray totoo natin. Paumpano sa ikwanda, si katulaya so unsublay at bakat nasay COVID-19. Ay agi, magano. Tuti babagayon unsublay at bakat nasay COVID-19. Tani ay so hantavirus. Narurungal yung agagik ya. So, hantavirus. Yasay kwanda tatong tanagagik ay so hantavirus. Pigaralay inatiyad saya. Talura. Yapurura may akalugan at sa may cruise ship. Kalugan ira tatong tanagagik at cruise ship at tatong tanagagik. At si Kararaya, so sa may naandian na bilay, lapod saya so hantavirus. Magano pa. Anto tatay hantavirus ibabagata. Ibabagada atatang tanagagik. Ito daw ay grupo ng mga virus na karaniwang dala ng mga daga. Daga, utot atatang tanagagik at iba pa mga rodents tulad ng rat at mouse. Nahahawa ang tao kapag nalanghap ang alikabok o hangin na may kontaminasyon mula sa ihi, dumi o laway ng infected na daga. Piruation talaga ray utot anto aliwan say amay panbalaw at existence nasarayan utot at atang tanagagik tani makapangitir iray sakit at maari rin itong makuha kapag direktang nahawakan ang infected na rodents. Ano po yung mga pulmonary syndromes ng hantavirus? More common in the Americas and the most severe form. Ito po yung early symptoms po niya. For the first 8 weeks after exposure, fever and chills, mangyog-gyog kaya tatong tanagagik, muscle aches, especially tights, hips, back, headache, fatigue, nausea, vomiting, or abdominal pain. No wala kilad serious stage, nalik na yuray ang tumbok ya sintomas. Manukukila, coughing, cough, shortness of breath, fluid in the lungs, rapid breathing and heart rate, and then can progress to respiratory failure. Ano respiratory failure la? Ay ikot-kot dakila. Antonire arom ya sintomas tuya, makalik na kimat na may tatawagan dan hemorrhagic fever with renal syndrome. More common naman ito sa Europe at Asia. Asia at atang tanagagik. And when you speak of Asia, di siyempre si katayumat, kaibiyangan dita, nagauntan. Ano po yung mga symptoms po dyan? High fever, severe headache, back and abdominal pain, red eyes or rash, low blood pressure, kidney problems, reduced urine output, and swelling. Ngayon, paano tayo makakaiwas sa sakit na ito? Tani, malapod sa may cruise ship, lugan na sara kalugan iraraman so sara may pasaheros may infected with hantavirus. Walura manayad sa araman, Pilipino at atang tanagagik, and they are now asking the government for repatriation. Paano dan i-repatriate? Pasamputan iraraya ita. At wala may agdanira papawayan at sa may barko at atang tanagagik. Agauntan sa may pandemya at sa may COVID-19, agdatay papawayan, agauntan. Ikulong datay kwarto at atang tanagagik, agauntan. So, paano tayo makakaiwas ngayon sa hantavirus? Iwasan ng daga at dumi nito, takpan ng butas ng bahay,
gumamit ng tamang disinfectant sa paglilinis at itago ng maayos ang pagkain. Gyulilingwanan ta na. Ay siya nga pala, kadagiti Manalon, kumusta kay tamin? Nagkalalularay aramay mantatanam na tabako. Congratulations nga pala sa GTI Philippines. Ditan manayad barangay Matik-Matik Santa Barbara, walay nanlukas ditan ya balon branch na sa kaya Japan Tobacco International. Ya pinangunahan ng kanilang General Manager Alan Jackson at Councilor Carlito Saplan Jr. Dyan po sa barangay Matik-Matik, Santa Barbara, Pangasinan. Ito pong JTI Philippines ay sila po yung mga nagbibenta ng mga produktong tobacco at nikotina. Kaya yung mga farmers natin na nagtatanim ng tobacco, ito yung mga hinahanap natin. Agauntan, balag yung makatulong yata atin tanagagi. Agauntan. Sila po yung mga nagpo-produce ng mga international na sigarilyo. Kilalang mga sigarilyo at ating tanagagi. Congratulations. So, dagdag po yan. Magandang presence po niyan. Maganda yung presence po niyan sa lalawigan ng Pangasinan. Kasi recently, may mga bugos. Wala rin bugos yung manggagawa na sigarilyo. Antay dyan sarate nagagawan na bugos siran sigarilyo, pangagawa na ng bugos siran sigarilyo. Antay at ating tanagagi. At may dakil subalbalag o dinubalbalag sa kwartan na lulugi at gobyerno. Sa siyempre gramang babayar na tax. Illegal mo lang ti. Illegal mo lang ti. So sa may operations da. Kanyan balbalag so sa may nababalang niya tax at gobyerno. And because it's illegal, at antay lata na tatin talaga gramang babayar na buwis. Because their may negosyo da is illegal. Kanyan, pigara sa nababalang niya buwis at gobyerno ay balita kat bilyon-bilyon. Ganyan, siksikaso yung so abig laman nyo at atin tanagagik tanong mangusar kayo na sa ramay aliwaran branded. Nanlapod sa ramay bugos iran managaway sigarilyo. Paano na ani say problema yung say abig laman. So ingat lang ha. Binabati nga lang na pala natin si Sir Dennis. Sir Dennis, good morning. Kay Attorney Chris, good morning. Enerese to ng Congressman Erese, rekaparaton miyembro na House of Representatives. At sa ating panpupursigi data itong tanagagig, yan nisagap dala so impeachment ng Vice President Sara at Senado. Ninang ninyo yay, dingulanti pa, so reaction to, palapag to ng Congressman Erese. Ang impeachment na ito ay maliwanag na disenyo ng Marcos administration, hindi para malaman ang buong katotohanan at para panagutin, kundi upang pabagsakin ang kalaban sa politika at upang malusot sa pinakamalaking nakawan sa kasaysayan ng bansa. Ginagamit ang mga institusyon na dapat ay neutral tulad ng NBI, COA at AMLAC. This impunity, nakakabahala po. Kailan ito titigil? Paano? Pag ako na, at tulad mo, na bumabatikos. Paano kung gusto kong patahimikin? Gagamitin din ba yung mga ahensya na ito? Baka magulat pa tayo. Maulit ang kasaysayan. Magamit ang mga institusyon para sa pagpapanatili sa kapangyarihan. Naganap na ito. Nagmalabis. Si Pangulong Duterte, maraming nape. Katulad
ni Congresswoman Laila de Lima. Ako! Dahil ako ang kauna-unang nagsalita laban sa war on drugs, tinanggal ng Duterte administration ang alokasyon sa aking distrito. Ginipit. Salit, kung ginawa ito ng administrasyong Duterte sa kanyang mga kritiko, papayagan ba natin na yung mga ahensya na ito sa ganitong sa kasalukuyang administrasyon, gawin ito sa mga kalaban niya rin? This is impunity. At nakakatakot. Baka maulit ang kasaysayan. The Committee on Justice for the first time in the history of Congress did not allow a member to pose questions to witnesses or resource persons. Hindi ako nagkaroon ng pagkakataon tanungin ang mga kadududang pahayag ni Madriaga at iba pa. Dahil hindi ako miyembro. Wala po akong natatandaan sa 5 kongreso na dinaluan ko. Kahit hindi ako miyembro, nakakapagtanong ako. Ngayon lang, dito sa Justice Committee. Alam ko po, maraming galit kay Pangulong Duterte. Sapagkat sa amin po sa Caloocan, ang daming collateral damage ng war on drugs. Nanindigan ako dahil sa pagmamalabis na ito. Pero ngayon, hindi ko naman papayagan na dahil si Duterte lang, magmamalabis tayo para apihin siya. Kung gagawin natin yun, ano kaibahan natin ni Duterte? Hindi parang si Duterte din tayo. We cannot be loud against the Duterte, but silent against Marcos. There are clear signs of abuse, of misgovernance, or cover-up of corruption that cause our country and people economic distress. Today, inflation has reached 7.3%. Habang kumakain tayo sa masarap, maraming putahe dyan sa South Lounge, nagdidildil ng asin ang ating mga kababayan. Habang abala ang administrasyon na pagtakpan ang mga kalokohan at supili ng mga kalaban, hirap na ang ating mamamayan. Actually, following that Atatang Tanagagik, wala mo sa statement na sa Iglesia ni Cristo, INC Atatang Tanagagik, expressing their disappointment singa ang kapoy nagagawan investigation at sa may flood control fiasco dengalantiya Atatang Tanagagik. So, palapag na sa INC. Payagan po ninyo na iparinig ko sa inyo ang pahayag ng Iglesia ni Cristo. Mula nang magsagawa ng Rally for Transparency, Accountability, Justice, and Peace ang Iglesia ni Cristo noong November 16 to 17, 2025, patuloy kaming naghihintay kung paano tutugunan ng gobyerno ang malawak na katiwalian na naganap sa ating bansa. Mahigit 3 buwan na ang lumipas, subalit wala pa ring natatanaw ang mga mamamayan na kalutasan sa napakalaking pangulimbat sa kaban ng bayan. At sa halip ng mga salarin ang hanapin at usigin, ay ang mga nagbibigay ng impormasyon at tumitestigo laban sa kanila ang kinakasuhan at ginigipit. Kung kaya't hanggang ngayon, ay hindi pa natutunton ang sinasabing mahigit na 1 trilyong piso na inilaan sa mga flood control projects at iba pang pagawaing bayan. Sapagkat, ang hinahanap ng mga dapat mag-imbestiga ay ang mga pangyayaring maaaring magamit para mailihis sa iba't ibang issue ang problemang ito. Hinihintay ng mga Pilipino ang sinasabi ng Senate Blue Ribbon Committee Chairman na we will go where the evidence lead us. Ngayong may mga lumalabas na pahayag na mula sa mga sangkot, kabilang ang umano'y nagpadala ng mali-maletang pera. At kamakailan lang ay pinatunayan ng mga dating sundalo na umaming sila ang naghatid ng mga ito. Bakit tila walang malinaw na hakbang upang palawakin pa at tapusin ang investigasyon?
Anong ebidensya pa kaya ang hinihintay upang seryosohing tuntulin ang mga mastermind sa katiwaliang ito? May mga pahayag din na ang paglitaw ng mga dating sundalo ay bahagi ng isang destabilization plot. Kung ganoon ang paratang, hindi ba lalo itong dapat imbestigahan sapagkat ang destabilisasyon laban sa gobyerno ay isang seryosong usapin ukol sa pambansang seguridad? Bukod dito, ang malawakang bahagi ng inihayag ng mga dating sundalo ay tuwiran pa namang may kaugnayan sa naganap na paglimas sa salapi ng bayan. Matamang naghihintay pa rin ang sambayanan kasama ng milyon-milyong Pilipino sa buong mundo at maging ng mga international media at iba pa na nagmamasid, ang mga kaanib sa Iglesia ni Cristo ay patuloy na nakabantay. Maling isipin na nalilimutan na ng mga Pilipino ang isyong ito sapagkat ang pondong pinag-uusapan ay mula sa buwis at pawis ng mga mamamayan. Ang aming panawagan ay nananatiling malinaw. Ilantad ang buong katotohanan. Papanagutin ang dapat managot at pairalin ang katarungan upang maibalik ang tiwala ng bayan at maitaguyod ang tunay at pangmatagalang kapayapaan at pagsulong ng Pilipinas. Si Katutan na Tatang Tanagagig, so panawagan na sa INC. Manaya, akaawat lang amin, iray tagadagupan na sa may bulas si panangaron ng Presidente BBM, ni balita kita kaawat lara namin, pigaralay na itda na mo, na sa ibulas, pero magano JCB, linaw mo tay amin, tani, no amin akaawat, akin balat at wala rin man reklamo, wala rin may mangibubus ngaw, nasa may liknaanda, ya antuman mo, pinili mo labat, so ini danda kwan, pinili mo labat kwan, tani, kapig sakay man kami karuman, walay nakartayon sa kaya restaurant di tanad Kalasyaw. At sa atan yung restaurant at may restaurant yan ang lapudya dagupan at binmasil di tanad Kalasyaw. Karaklanad sara may mantatrabaho di ba ang taga syudad na dagupan. At reklaman impasabidad siya so liknaanda antuman mo sir manto. Aramay aruma kaibang ka barangay mi wali bulas ta si kami ang gapo kwanda. Ay akin ang agaw kuwang ko. Dyan sa may distribution ni nasa may bulas agaon tanatatong tanagagik wala lamura re anong nang tayuran personalidad. Wadman naka-picture ira atatong tanagagik at sa kuwang ko paniba naman, di ba sabi na ni DILG Secretary John Bicrimulya wag na kayong magpakita dyan, bawal na yung epal kwanto. Kaya sa ito dari totoo, bakit andun ang mga yun? Ano yun? Pasimpleng epal ulit? Kwanda. Ay, agi. SPM, Saray Balitan Matwa. Sa ikabusol na Saray MBTF, managbalitay tila, tan fake news. Soon tuloy kaya rin inasarin pakabat, tan paimano malalapunid Saray manangantabay. Ang puta-putang Iren Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iren Sunata. Dame yung Son ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya, so #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. paborito. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River.
our haven for comfort, embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Ngayong 2025 ay ang ika-100 taon ng pagbibigay serbisyong pangkalusugan ng Region 1 Medical Center bilang isa ng 1,500 bed capacity na ospital. Mas marami pa ang mapapagaling at buhay na madudugtungan ng ospital di lamang sa Pangasinan kundi sa buong Northern Luzon sa tulong ng 12 accredited residency training programs at 13 active specialty centers nito: Cancer Center, Dermatology Center, Eye Center, Heart Center, Toxicology Center, Burn Care Unit, Center for Mental Health, Acute Stroke Unit, Geriatric Center, Infectious Disease Center, Kidney Transplant Unit, Lung Center at Trauma Center. Patuloy na mangunguna ang R1MC sa pagpapaigting at pagpapaibayo ng dekalidad na healthcare delivery hanggang sa susunod na siglo. 100 years of healing, compassion, and service. Region 1 Medical Center, ang inyong partner sa kalusugan. Region 1, number 1. Asahan po ninyo ang dekalidad na serbisyo sa Region 1 Medical Center at ng Department of Health. Ito po ang inyong lingkod, Dr. Joseph Roland Omihia, ang inyong Centennial Medical Center Chief ng R1MC. Sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Taguban City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number 1, working towards total domination. Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Diyan Asinggan, Paborito. Palunga, Paborito. Natividad, Paborito. Rosales, Paborito, San Manuel, Paborito, San Nicolas, Paborito. San Quintin, Paborito, Santa Maria, Paborito, Tanjad Tayog, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Ang inyong official summer station. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Talagang summer ang saya-saya dito sa Pangasinan. Halina na mula Lingayen Beach, saya di mapantayan. Kasama barkada, buong pamilya. Summer ang saya. Oh, oh, Pangasinan, sigaw ang dago. Init at saya, sabay-sabay nating maranasan. Radyo Pangasinan. Your fun under the sun summer station. Summer ang saya. Ang lahat ng opinyon at pananaw sa susunod na bahagi ng programa ay galing sa host anchor at panauhin lamang at hindi pananaw ng mga producers at ng pamunuan ng DWJE Radyo Pangasinan at Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. S P M
Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Programan magipasabi na saray matuan nagagawa ed balay, probinsya, bansa, tanjat intiron mundo. SBM. Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Kaulok, Kantabayo, say lawas karo tang kapaborito yo. Joseph Kanilang Bakani. SBM. Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 na kabuwasan. SBM. SBM is brought to you by Mars Restaurant, Galila, Mangantila, and Mars Restaurant. Matatagpuan sa Rufinas Square, Binmaloy, Pangasinan, just along the highway near Dagupan City. A perfect venue for a dinner date. Mars Restaurant. Come hungry, live happy. Lumaban ka bayan, kung binmali, may pag-asa pa para bumangon at magkaisa. Tumindig ka bayan, kung binmali, hawak kamay nating harapin ang maayos na bukas at ihatid ang serbisyong agad maaasahan. O bayan, kung sinilangan, hindi ka nag-iisa, hindi ka iiwanan, ika'y sasamahan magpakailanman. Mahal kita, o bayan, kung binmali hanggang sa dulo ng walang hanggan. Tuloy-tuloy sa SBM, Saray Balitan Matua, Walatidad, Liknay, Binmalay, portion. Hello, good morning nga pala kay Sir John Ray Bautista, belated happy birthday, sir. Ganon din happy birthday kay former Kagawad Vertud Beltran na San Isidro Norte. Kay next barangay captain na San Isidro Norte, Sammy Sireso, tan former barangay captain Dennis Ruiz. Good morning. Wag niyong kalilimutan ha mga kapaborito, kapag ka po kayo nagugutom, sa Mars Restaurant na tayo ha. Come hungry, live happy. Bukas po sila ng alas 4 ng hapon hanggang alas 11 ng gabi. Pero open din sila for lunch reservations. Just inform them ahead of time. Ano ha? Kaya if you are looking for a delectable yet budget-friendly treat, Mars Restaurant will satisfy your cravings. Try their mouth baby back rib and pork ribs. Their mouth-watering cuts of steaks like ribeye, sirloin, T-bone, porterhouse, strip loin steaks, savory bangus a la pobre jam-pack with aromatic garlic bits, ultimate Pinoy pulutan like their signature mix or beef innards, sisig, chicharon bulaklak, and chicken supernova. Meron din po silang bulalo and sinigang to comfort you. For light meals, try the rich aligi pasta or out of the ordinary Spanish sardines pasta. Meron din po silang satisfying chicken teriyaki wrap and New York strips wrap. Mars Restaurant, perfect for satisfying dates or late-night cravings. Come and visit also Mars Express sa Nagilayan, Binmalay for short orders anytime of the day with halo-halo to beat the heat. Yan. Ayne, maingungot kunuray pigaran kakapitan at sa may agawan pistay dayat. Ato pistay dayat at bali na Binmalay yan may mayo uno at tatang tanagagik. At sa may mayo uno wala man lang tiso agawa ya singa selebrasyon ditan. Simpleng selebrasyon ditan at Binmalay Baywalk at tatang tanagagik ay binansagan po nilang Pistay Dayat 2026, hapag ng karagatan, pagkain, pagkakaisa at pasasalamat, budol fight tayo kwanto. Akin tamaingungot irarayan kakapitan, ha? Pigara o amin kayo, ha? Tupot akin tamaingungot ira at sa may ago mismo na sa may budol fight.
Nan Mayo 1, ditan at Binmalay Baywalk. Antay makasangag, say paningungutan datatang tanagagik, ta apindang iraad pataktak kiagaw. Singara amay tawag tuyay, pinindang, yain paagaw dara tatang tanagagik, taanggapoy anggan tarong lambungat, at sa may kulandan lamisaan, say kwanda laingan, maong lara may walad mayor, maong lara may walad vice mayor, maong lara may walad sangguniang bayan, ta walay tarong da, walay tarong da, panguntra at say putang na panaon, pero si kami, angga po, ani nang nangyuyay sa impawit dan picture, at si katayo atatang tanagagik, panang nang mo pa Engineer Nixon, ara may picture na ara may tables, ay angga po'y tarong to, panang nangyo atatang tanagagik, kanyan maingungot, maingungot ire ka kapitan, maslak panimot si karakunat senior citizen, siyempre antay late senior citizen, hindi pwede yung sila'y napapataktak sa agaw, delikado yan. Bakit aborido ang mga barangay councils at mga participants sa event na yan, lalo na at wala sila tent? Kasi, kwantuy aso yung pasabidad si katayo, noon time yung event at ang heat index, doon ang pinaka-peak, kaya sobrang init at tirik na tirik ang araw. Ang pinaka-peak ng heat index, manlapod alas 10 na kabusan niya, hanggang alas 3 ng araw. Mostly, sa barangay councils, mga senior citizens na kwantuy Tapos, nung pumunta sila sa event na yan, iaborido sila kasi sila talaga yung pinaka-prone sa heat stroke. Siguro, pwede naman na ginawa yan ng hindi lunchtime para hindi masyadong struggle sa health ng mga participants at yung mga invited na barangay officials and others kung dalaingan. Ang sabi nila tuloy, mukhang na-invite lang sila para lang pamparami sa event at para lang magandang tignan ang event. Kasi may mga tao kasi hindi naman daw naisip ng organizers yung welfare ng mga pupunta or a-attend ng events. Sa ikwanda ni Agagik, may kumausap din sa tourism designate ng LGU Binmalay. Ano yung table dahi? Gapitarong tunbalot ito. May kumausap rin daw sa tourism designate ng LGU Binmalay about sa concern nila na yan. Pero hindi daw umimik si tourism designate at no action na rin. Nangyutan. So, ginawa yung matkunod si Kara. Si kayo, atarungan may kulaan yun pasan, si Kara ang gapit tarong ni, patak-tak mat at agaw, kasi mat ira. Diba kayo naawa sa kanila? Karamihan sa kanila, mga senior citizen pa naman. Ayagi. Kala ko ba, naplano ng mabuti yan? Diba? May series of meetings na nangyari dyan. Tama, mali. Nenan karuman, walay akimaro na meeting iraamoy rekabyangan na ken aray sumisigay, aray Fisher Fox tayo, nagkalalo lara may man-maintain na Skylab tan pasabing. Say request da, yan o nayari, at agira makapila at sa may dismantling operation kontra at saray structures yawalad ilog. Actually, sa ikwanda, total say target na sa may panaglinis at ilog at aratay fish pen, fish cages, sa sikaratan sumandudutak at ilog, gagantan. Sikaratan sumandudutak na ilog, paano tayo? Papakanan dari feeds, irarami sira-siran kukumpuninda. Di
ko-contribute at pollution ditan at dalon na ilog. Plus ara may ikot ya usaran dano daan la di man lay palublob dala di man agdala iyagwat pulyanan dalan na bulok di man. So that causes the pollution, and plus the fact na unta po so sa may ilog kipapason na ilog tam makakaarom at siltation iraratan. Okay. So sa daw total Skylab and pasabing ato Skylab tan sa pasabing at say gagamtan tumalabatan eralan irami orang arami sari-sari yasira yatatan tanagagi kay yan nayari tas katutay pakakalmo andamat kalamor at they will be spared from the campaign. They will be spared from the campaign. Tapian wala mo so sa may pangalan di panbilay da kalamor. Di ba lilara may fish pen wala ang dararatan. Sa kwanda mo lang ti babagada. Sikara mismo sa may babaga. Aminan tayo, baga tayo ito ay sararatay man miminti na fish pen at puro wala ang dararatan. Kasi very expensive. So man operate na sa kaya fish pen. Nagauntan. Balog sa puunan ditan, ibabagada. Pero at na Skylab, sa puunan mo labat ditan, pasabing sa puunan mo labat ditan, kawayan tan ang maikot. No more, no less. Agkaman puunan na sa may patabaan to, pipakan mo at sari sira, gauntan, feeds. Agkaman mampuunan na sa may manasikaso, agkaman paakan na sira. Agkaman mangibulos na sira, mga lisimilya, mga liw na similya. So, it's not but very expensive. Agawan ta natatin to nagagig at mikakasira kalamor. Yan o niyari dan i-reconsideration na sa LGU. Pero agdara inarap. Sorry. Sorry sa inyo. Agda kayo inarap. Hangga po'y agdara inarap at atong tanagagig. They would like to hold sana a dialogue with the LGU pero wala rin marap ya taga LGU but not the very may direct person ko mo niya target dan katungtungan ya pikasyan ang gapo. Natan rengal tayo walay nagawan dredging operation. Ay bali-balitan wala rin ilog ditan at bali na binmali atap tapulan talaga kaukulan na talagang dredging tapian maluulob sudanom yaon lobad sa kapuko kan mo. Tapian mas unaligwas ni so sa tay production na sira at binmalin na bangos. Pero sa ito po tayo, no igapo yu tay dredging, panon to raramay kabkaabungan niya walad gilig na ilog ay? Paakalan nyo ra? Tadakul so sara may aliwan Peralus Venus wala ray kabaloyan timatlanti jad irap na bilay. Hangga po'y kaya riyan dandalin sa pangipapasan ng dalay abungda no maminsan jad sare dalin na gobyerno. And one is atanso gilig na ilog. So karaklan nang nangyuray ka ilugan at binmalay wala rin akaalagay yakab kaabungan at gilig na ilog. Natan no ituloy yutan so dredging operation which is I believe is okay, marakop. At panon tularaman so samay kabkaabungan ditan. Agauntan. Panon tura may kabkaabungan ditan. Paekalan nyura. Panginan nyo sikaray no paekalan nyura eh. Ta siyempre naapektuhan nila sa ating dredging operation. Kutan mo may ilog, agad agaba may kabkaabungan da agauntan. Sa kini, babagada, pikawat ya panag-ulay. Wala tayo ng ulay ya pikawat ditan at bali na binmalay. Kasi no walay pikawat ya ng ulay ditan. Kwanta no siya pa'y pangibabagan datan. Pero akin ay, tawalain malagay ya evacuation center ya bali-bali ay, ang betul-betul ni ay. Akin tawalain malagay ya training center ay. Akin ay ta dimakap sa munisipyo ay. Akin ay ta walay balon public market na binmali ay.
wala ni housing project da ni wala ni mobile clinic da ni so sekong ko inar kasi sukulan to te pikuwat ya panag-uli ditan at bali na binmalay. Nathan, sa may ni Bitla, ya amay nunayari kumon ate birthday gift at ating tanagagik anto iter mismo sa may agaw ya birthday nasara may senior citizen tapen lalong masaya. Gauntan, to That is a proposal. Take note That is a proposal. A proposal. And therefore, out sa issue, yung hindi natin alam ang proseso sa gobyerno. Of course, alam natin yung proseso sa gobyerno. Mabayag sa panangipaway na pundo. But that is a proposal. Sa gagam tantutan, why not change the process? Why don't you try changing the process para mas meaningful ang pagbibigay ng birthday gift? Kasi, agaon natatong tanagagik, say, itatansit yung Atlante, you're always taking into considerations the welfare of the senior citizens sa kauntan. Natan, no ni work out yutan. Dibida kayo din tiron Pilipinas. Agauntan, misasalamat ni Raiminya, senior citizen at Pilipinas, you were able to work it out with the government, sa ti panagitan na birthday gift at mismo agaw na birthday da, agad yung maong. It is worth a try. Agauntan. No agawan nyo talaga sikat kayo. Paano si kini magmaliwya os ka president all over the Philippines? Diba? It's impossible pero it's worth it. Pwede? Baka pwedeng gawin? Agauntan. Think positive. Sekundalante, think out of the box. Think out of the box. Agawan nyo, di bali-bali, ti pakanda kayo din tiron Pilipinas. Agauntan. Si kayo mo. That is a proposal. If you can do it, change the process, di bali-bali. Aliwan sa amin lapot wali proseso period kailan man agauntan. Hindi dapat. Dapat mag-isip din kayo kung anong maganda. Baka pwede nyong dalhin sa Malacanang. Sabihin nyo kay Pangulong BBM, well, let's change the process, Pangulong BBM, para lahat sila masaya. Noon kwanto sikat kayo. Yung isa pa, hindi raw siya empleyado. And nahuli hindi dahil sa estafa because of bawsi. So, the fact remains na nahuli nga siya. Okay. May nagtanong ngayon sa akin okay, granted for the sake of telling the truth na hindi siya empleyado. Hindi naman siya talaga empleyado ng munisipyo. Pero sa tupot akin balat nanunong ng datitan at munisipyo, di man ni mismo loob na opisina. Walay lamisan ditan na kayrong di man sa kaarap to, abunton niya papilis. That's very dangerous again. Bakit? Hindi pala siya empleyado, bakit siya may mga papilis na abunton at arapan tuy? Anto gagawin to sa raman ng papilis Anto raman ng papilis na gobyerno man. Papeles na LGU. And why was he allowed? Numan bilang katutitupad na siya. Why was he allowed to re-examine or examine those documents? What right does he have to examine those public documents, if indeed those are public documents?
Si katutay tupot ng balbalagod siya, kakunabatan. Kasi, na empleyado ko mon, na gobyerno, and walibutang to, he has all the rights to examine all the public documents because that's his duty as a government employee. Pero galing na rin sa kanila mismo, sa inyo mismo, na he is not. Pero may nakakakita sa kanya na andyan siya sa office at may nakaharap sa kanya mga papeles. So if he's not an employee, what right does he have to re-examine all those public documents? At bakit po siya lagi nandyan? Yun po ang tanong nila sa akin. Diba? Hindi pala siya empleyado eh. Bakit lagi siya dyan? Kumakain pa siya dyan, diba? Dyan siya naglo-lunch. The whole day. Maraming nagsasabi niyan kasi, so ngayon ang tanong nila sa akin, yan ang tanong nila. Ha? Sabi ko, sabi ko rin. Imagine, hindi siya empleyado pero bakit may mga dokumento sa harapan niya? At bakit andyan sa lagi? Diyan pa siya naglo-lunch. Ay, naku naman talaga, So, yung proposal, tignan nyo, baka feasible naman. Baka feasible naman. Hindi natin alam yung proseso. Alam natin yung proseso. Alam natin. Aware tayo dyan sa proseso. Yan lang. May proposal. Yung proposal natin is for you to take a look at it and then try to make some kung sa tingin nyo feasible gawin natin. Baka naman pwede. Sabi nga natin, let us not confine ourselves with what we have at present. Porque yan ang proseso, yan ang proseso, agontan. Kung pwede natin baguhin, why not? If we can do something to change it, why not? Total, sabi nyo, you're capable naman di ba? Do it. At least, make a try. I encourage you to try it. Yan. Aware tayo sa proseso. I can tell you that. But sabi nga natin, that is a challenge on your part as the leader. SBM Saribalitan Matwa. Sa ikabusol na saray MBTF, managbalita tilatan fake news. Akaulo pakantabay lalangula sa ilawas yun kaaro. Sa ikapaborito yun, JCB, Joseph Kanilang Bakaning. Kantabay team on the technical side. Si Mr. E&D, Engineer Nixon Dakal. So it's another day, another SBM. See you on Monday mga kapaborito kasi Friday today. So antabayanan po ninyo, susunod kagad ang number 1 ni kapaborito Joey Baby. Dito lamang sa number 1 Pop News 6 Station ng lalawigan ng Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan. Paborito! Lumaban ka bayan, kung binmali, may pag-asa pa para bumangon at magkaisa. Tumindig ka bayan, kung binmali, hawak kamay nating harapin ang maayos na bukas at ihatid ang serbisyong agad maaasahan. O bayan, kung
Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Programan magipasabi na saray matuan nagagawa ed balay, probinsya, bansa, tanjat intiron mundo. SBM. Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Kaulok, Kantabayo, say lawas kaaro tang kapaborito yo. Joseph Kanilang Bakani. SBM. Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 na kapusan. SBM. Tired of the stress and noise of the city and looking for the perfect getaway? Good thing there's JMax Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, JMax Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. JMax Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel. Mga kababayan ko sa Malasiki, ang maayos at maunlad na komunidad ay nagsisimula sa ating lahat. Makilahok sa mga programa ng ating lokal na pamahalaan, kalinisan, kalusugan, at kaayusan. Mag-segregate ng basura, sumunod sa batas trapiko, at suportahan ang mga proyekto ng barangays. Tandaan, ang pagbabago ay nagsisimula sa simpleng disiplina at pakikiisa. Sama-sama tayo para sa mas ligtas, malinis at maunlad na bayan ng Malasiki. Ang LGU at mamamayan magkaisa para sa kinabukasan. Ako po ang inyong lingkod, Mayor Alfe Soriano ng Bayan ng Malasiki. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Taguban City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Popular sa balita! Taluran ka tao, naaktuan, yaman na susugal, inaristo! No ginawa miya duga sa trabaho, tan talagan na aya at malat, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika! They say tanging ikaw ang katabi pa rin in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong #1 pop music station. This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being #1, working towards